I got these fresh eyes, never seen you before like this. My God, you're beautiful. It's like the first time when we open the door for we. Hello everyone, welcome back again to my channel. So, ngayon, another tutorial. Actually, nag-search ako sa YouTube kung ano yung pwede kong gawing makeup tutorial. So, nakita ko, sa talika ko, marami naman akong bronzer and highlighter. Why not na gumawa ng makeup tutorial na made of bronzer and highlighter. So, nakita ko yung isang tutorial. Actually, foreign vlogger siya. Ang title niya is yung Bronze Goddess Makeup Tutorial. So, ibig sabihin, more on bronzer. Ano ba kulay ng bronzer, di ba? Medyo may pagka-tan, brown, dark brown. So, parang summer look, kumbaga, di ba? Medyo may pagka-tan. So, alam nyo na, medyo maputi ako. Guys, may damit ako. Naka-YouTube. YouTube? Ano ba yan? Naka-tubeless pala. Iyon, so, sana ma-achieve naman natin yung ating gustong gawin na makeup tutorial. So, without further ado, let's get started. So, lahat ng gagamitin natin dito is more on the shade of brown. So, sa akin, actually, guys, nakapag-primer na ako at saka moisturizer din, nakapag-kilay na rin ako. So, ngayon, di ko alam kung uunahin ko ang foundation o yung sa eyes muna tayo. Siguro sa eyes muna tayo, no? Kasi para if ever may mag-fall out, hindi na gano'n siyang problema. First, I'll be using this primer, eye primer. So, hindi lang siguro kung gano'n magsasalita. Gagamit na tayo ng pinaka-powder as a base. So, gagamit tayo ng transition color, which is gamit itong aking Morphe. Like siguro ito. Ganyan po back sa ating transition color. Makita nyo yung sa so, medyo mapula. I'll be using this. Itatap ko lang doon sa una ko nalagay. Concentrate dito sa may bandang crease. Then, tsaka may ilagay papunta dito. Along dito sa middle and front ng inyong crease. Yan. Sundan nyo lang. Yung nakakarib, yan yung crease lang. Nalagay na another dark color here para ma-intense yung ating mata. And then, yung second color natin is ito. Parang may rose, dark rose. Okay, kung medyo nawala yung una nating color, pwede tayo maglagay. Naka-second color natin. Yung ating third color, yung mas dark. So, since yung damit is may red and flowery, so, so, hanap na tayo na medyo tawag dito. Yung medyo makintang na light color dito sa center. So, ito yung ilalagay natin sa center ng mata natin. So, dito sa middle part. Ayan, ako makita siya. So, itatap nila kung alakay ng flat bar. Flat brush pala. Flat bar. Ayan. Ayan. So, sa ating para maging smoky wala tayo ng this part, yung second color natin. Ito yung first natin, then second, ito yung pantay. So, lalagay nyo lang dito sa lower lash line. Half lang. Diba? Kaya nagkukulit yung color niya. Then, ilagay natin yung
pinaka-darkest color natin. Kuhanin lang natin yung pinaka-darkest color. Then dito, medyo smudge natin. So, magkoconnect silang dalawa. So, may pagka-smoky effect na. Then, so, same lang din yung procedure na gagawin sa kabila. Yan, nagawa ko na yung kabilang side ng ating eyeshadow. So, ngayon, pwede pa naman natin i-repair mamaya. So, ngayon, maglagay muna tayo ng pundasyon. So, ang napili kong foundation ngayon is itong Loreal TrueMatch liquid foundation. Ilalagay ko na siguro sa description box kung ano yung shade, pero ito yung pinaka dark color na foundation na meron ako. So, maglagay na tayo. Then, maglagay na tayo ng concealer sa under eye at sa ibang part na kala medyo light ang color. Yan lang natin. It's TrueMatch Loreal TrueMatch concealer. Yan. Yan sa ating gagamiting setting powder. Siguro gagamit lang ako ng medyo mas dark na color. Itong ating bronzer ng City Color. Kinabahan ako. Para lang medyo mag-dark ang color. Para lang medyo mag-dark. Ayan. First time kong gumawa ng ganito. Ngayon sabihin na hindi ko siya kulay. Ayun. Lagay mo tayo sa ating contour. So, ang gagamitin ko rin is itong si City Color na contour natin. Ayan, nakakita na tapos. Then, unahin na natin yung tayo sa eyeliner. Lagay tayo na eyeliner. Bago lahat, huwag nakalimutan ng contour sa iyo. Using the LA eyeliner. Yan, then other side. Then siguro ikabit ko na rin ang aking false eyelashes. Then magta-tight line lang tayo sa ating upper liner. So mag-smudge na lang natin yung eyeliner para hindi kumalat. Eyelashes. Then, I will be using this Dali wig. First, kailangan muna natin mag-color at kailangan natin mag-mascara. Konti lang kasi papatungo mo lang din naman yun ng eyelashes. Then, yung ating mascara. By Maybelline. Last Sensational. Then, sa baba na rin. Then, gagamit lang tayo ng blue. Yan. Tapos, kabit na lang natin yung kabila. Then, maglalagay lang tayo ng konting blush on. Tignan natin sabay-sabay mamaya kasama ng highlighter. Then, lagay tayo ng highlighter. Then, gamit tayo ng highlighter using my setting powder and highlighter febbles. Finishing ito.
mag-upgrade din tayo sa ating dito, labo. Kita-kita yung may pasasig yung mata. Then dito sa ating tita. Ayan, tapos na tayo. Then, yung last but not least, yung ating lipstick. So, ang gagamitin ko is itong Jazzy lipstick. So, sundan lang natin yung lips. Yan, almost done na tayo. So, parang tayo ko ng matte na lipstick. So, lalagyan ko ng medyo glossy. Lip gloss. Yeah. So this is our final looks. Medyo bronzy ang dating, diba? So, nasa shade ng brown. Kung nagustuhan niyo po itong video na to, please don't forget to give some thumbs up. Then, if you are new here in my channel, please don't forget to like and subscribe. Then, please do follow me on my Instagram and Facebook. Okay, thank you for watching. See you on my next video. Thank you. Oh, by the way, I want to greet some of my friends who always watching my video. Hello, Colin. Mark, Mr. Mark, as in Colin. Thank you for watching my video. So, yun na po. Thank you for watching and see you on my next video. Bye!